Matapos niyang makapagsalita, agad naman niyang ikinalat sa kanyang silid ang mga pangunahing gamit para sa pambabarang. Naisip niya noong bigyan ng malubhang karamdaman ng lahat ng aswang na bumisita sa kanila upang hindi na yon pamarisan ng iba pa nitong kasama. Habang ginagawa niya ang ritual sa pambabarang, agad namang kinuha ng kanyang ama ang manika ng aswang na nauna nilang biniktima. Buling, isabay mo na to. Wala din namang saysay kung bibigyan natin siya ng pagkakataon para magbago. Mas lalong lalamunin lang siya ng puot at hindi maglalaon magiging tayo ay magagawa na niyang tuklawin. Wika ng kanyang ama. Nang marinig ito ni Tia Buling, walang pagdadalawang isip naman niyang iniabot ang manika at dali-daling inilagay sa pinakagitna ng ritual. Ilang minuto pa ang lumipas, doon na nga siya gumawa ng isang hugis bilog sa gitna ng kanyang silid, gamit-gamit ang mga maiitim na kandila. Sa pagsindi niya sa mga ito, agad namang kinuha ng kanyang ama ang 5 sa kanilang buhay na manok upang gawin yung alay. Nang maihanda na nila ang lahat ng sangkap sa pambabarang at pangkukulam, sabay sila noong pumikit habang nag-uusal. Sa pagbalot ng kadiliman sa paningin ni Buling, ramdam na ramdam niya noon ang paglitaw ng kanilang mga gabay upang magbigay sa kanilang mga ritual ng karagdagang lakas at kapangyarihan. Buling, palawigin mo ang iyong galit laban sa kanila. Balutin mo ng puot ang iyong puso't kaluluwa. Kapag ginawa mo ito, pangako, dadanas ang mga nilalang na yon ng kasakitang higit pa sa kanilang inaakala. Bulong ng kanyang gabay sa kanyang isipan. Matapos nitong makapagsalita, dahan-dahan namang iminulat ni Tia Buling ang kanyang mga mata habang patuloy na nag-uusal. Pagsilay niya sa buong paligid, laking gulat na lamang niya nang makasilay siya ng mga dambuhalang salagubang na dahan-dahang lumalabas sa kanyang silid. Bagaman gawa sa kawayan ang kanilang dingding, nakakapagtakang nakakakapit ang mga ito doon nang walang kahit na anong ingay na ginagawa. Maya-maya pa, tuluyan na ngang nawala ang mga insekto sa kanyang paningin at kasabay nito ang kanyang pagrinig ng mga pagkumpas ng maliliit na pakpak sa labas ng kanilang tahanan. Sa pagbalik ng katahimikan sa paligid, dahan-dahan namang kinuha ni Tia Buling ang manikang kanyang sinilida ng kaluluwa ng aswang upang tuluyan na itong kitila ng buhay. Pasensya ka na. Nagpasya na kami ng aking ama na isasabay ka na namin sa kanila. Pero huwag ka mag-alala. Bilang pabuya sa iyong katapatan, magiging magaan lamang ang iyong kamatayan. Bulong ni Tia Buling sa manika. Matapos nitong makapagsalita, napansin niyang parang lumalakas ang paghinga ng manikang yon. Indikasyon na kinakabahan ang totoong may-ari ng kaluluwa na nakapaloob roon. Sa pagkuha ni Tia Buling ng karayom, mabilisan naman niya itong itinarak sa bumbunan ng manika na siyang tumagos sa puwetang bahagi nito. Nang maisagawa na niya ang bagay na yon, agad naman niyang binulungan ang insektong namamahay sa katawan nito na lumabas at bumalik sa garapong kanyang pinamamahayan. Matapos itong ibulong ni Tia Buling, ilang minuto lang noon ang dumaan nang masipat niya ang insekto na naghuhukay sa sinulid na balat ng manika. Sa paglabas nito, agad naman yung dumapo sa kanyang balat na para bang naghihintay ito na kunin niya. Habang pinagmamasdan ni Tia Buling ang insekto, napansin niyang napakataba pa rin ito sa kabila ng halos ilang linggo nitong hindi pagkain. Tay, tapos na ho ang lahat ng kinakailangan kong gawin. Ngayon ho, sigurado akong nag-iisa na lang ang matandang yun sa kanyang angkan na hindi pa nalalapatan ng ating kapangyarihan. Wika ni Tia Buling. Ganun ba? Bueno, hayaan mo akong mangkulam sa kanya. Magiging madali na yan
sapagkat ilang beses na kaming nagkita. Pagkatapos ko, ikaw naman ang bumarang sa kanya. Triplehin mo ang gagamitin mong aral nang sa gayoy triple din at mas sobra pa ang sakit at pagsisisi niyang dadanasin. Sagot naman ng kanyang ama. Nang marinig ni Tia Buling ang sinabi nito, pansamantala muna siyang lumabas ng kanyang silid upang hayaan ang kanyang amang maisagawa ang pangkukulam. Dahil sa inaantok na siya noong mga oras na yon, ninais niyang magtimpla ng kape para naman kahit papaano'y hindi siya makaramdam ng labis na puyat habang gumagawa ng ritual. Ilang minuto pa ang lumipas, tuluyan na nga siyang nakabalik sa kinaroroonan ng kanyang ama, kung saan nadatnan niya itong nagpapahinga matapos ang napakahabang proseso ng pangkukulam. Pagsilay niya ritong nanghihina, inabutan niya ito ng daladala niyang kape habang nagtatanong ng, "Kumusta ho, Tay? Nagawa niyo ba?" Oo, Buling. Nagawa ko. Napakadali lang kontrahin ang puder ng demonyong yon sapagkat parehas kaming nahahanay sa aral ng kaliwa. Ngayong bumauna sa kaibuturan ng kanyang mga buto ang aking aral, hintayin na lang natin ang parusang ipapataw sa kanya ng panahon. Sagot naman ng kanyang ama. Matapos itong marinig ni Tia Buling, agad naman niyang inilagay sa papag ang baso ng kanyang kape upang umpisahan ang kanyang pambabarang. Kinakailangan kasi nilang siguraduhing mapapaslang at mapapahina nila ng husto ang matandang yon bago pa ito makagawa ng paraan para sila'y balikan at patayin sa kanilang mismong tahanan. Alam kasi nila noon sa kanilang mga sarili na wala silang laban pagdating sa pisikal na digmaan, kung kaya't kailangan nilang ibuhos ang lahat ng kanilang nalalaman pagdating sa espiritual na pakikipaglaban. Ilang oras pa ang lumipas, natapos na nga ni Tia Buling ang kanyang ginagawa. Nagpalipad siya noon ng humigit kumulang sa 10 insekto upang masigurong may iilan sa mga ito ang papasok sa tenga ng matanda at iba pang butas ng kanyang katawan. Matapos nilang maisagawa ang pagkahaba-habang ritual, napagpasyahan na nila noong magpahinga at maghintay hanggang mag-umaga. Kinabukasan habang nagbubukas sila noon ng tindahan, bigla silang natigilan nang masipat nila ang matandang naglalakad papalapit sa kanila, kasama ang lahat ng kanyang mga kamag-anak. Sa bawat paghakbang nitong ginagawa, ramdam na ramdam ni Tia Buling ang labis nitong panghihina na para bang kumapit ng husto ang lahat ng insektong bumaon sa katawan nito. Paglapit nito sa kanila, panay naman ang paghinga nito ng malalim habang nagsasabi ng, Mga demonyo kayo! Anong ginawa niyo sa amin? Bawiin niyo to! Binabalaan ko kayo. Kapag hindi niyo binawi ang sakit na ito, magkakamatayan tayo! Pasensya na kayo, Manong. Hindi na namin mababawi ang bagay na yan. Tsaka, magkakamatayan. Subukan ninyo. Habang may araw pa sa kalupaan. Ilang ulit na namin kayong pinagpasensyahan, pero sadyang inuubos nyo ang aming pasensya. Alam nyo na palang kami ay may gawa. Hinayaan nyo pa kaming makapaghanda. Yan tuloy, ubos ang angka ninyo. Pabirong sagot naman dito ng ama ni Tia Buling. Matapos itong marinig ng matanda, bigla naman yung nag-ambang sasapaki ng kanyang ama, subalit hindi nito nagawa nang makaramdam yon ng labis na panghihina nang marinig niyang umubo ng bahagya si Tia Buling. Pagsilay ng matanda sa kanya, laking gulat na lamang nito nang masipat nito ang gabay ni Tia Buling na nakangisi habang nakatitig sa kanya at sa kanyang pamilya. Dahil sa pangyayaring yon, kung kaya't bahagyang natigilan ang mga aswang sa kanilang kinaroroonan dahil sa labis na pagkagulat. Manong, kung pagbabanta lang ho ang pakay nyo dito sa aming tindahan, umuwi na ho kayo. Wala kayo ritong mapapala. Kung gusto nyong gumante, bukas ang aming tahanan mamayang gabi. Wika ni Tia Buling. Nang marinig ito ng matanda,
Umangi lang naman yon habang umaatras sa kinaroroonan ng mag-ama. Maya-maya pa, nasipat na lamang ito nila Tia Buling na umalis ng walang kahit na anong salita na binibitawan. Sa pagbalik ng katahimikan sa paligid, napagpasyahan nilang mag-ama na ituon na lamang ang kanilang wisyo sa pagtitinda. Inaasahan na nila noong wala nang magagawa ang mga aswang sa kadahilan ng unti-unti nang winawasak ng mga insekto ang katawan ng mga ito. Ilang minuto pa ang lumipas, pansamantalang nakalimutan ng mag-ama ang kanilang mga problema dahil sa dami ng mamimili na bumisita sa kanilang tindahan. Kinahapunan, matapos ang nakakapagod nilang pagtitinda, napagpasyahan nilang mag-ama na mag-ikot sa bayan. Habang nasa kasagsagan sila noon ng paglalakad, panay naman ang ginagawang pag-uusal ni Tia Buling upang maramdaman ang kasalukuyang kalagayan ng kanyang mga insektong pinakawalan. Nang mapagtanto niyang nakasiksik ang mga ito ng maigi sa katawan ng matandang aswang, tanging pagngiti na lamang ang kanyang nagawa habang naglalakad. Maya-maya pa, napapahinga naman ng malalim si Tia Buling dahil sa paggalaw ng kanyang insekto sa loob ng katawan ng matanda. Animoy napakagandang sensasyon ang naibibigay ng mga ito sa kanya sa bawat kirot at sakit na idinudulot ng mga ito sa katawan ng kanilang biktima. Sa pagdating nila sa bayan, agad naman nilang tinungo ang merkado kung saan naroon ang taong binibilhan nila ng ulam at iba pang pangangailangan. Magkumpare ang nagtitinda doon at ang ama ni Tia Buling kung kaya't nasisiguro nilang ligtas ang anumang panindang itinitinda nito. Nang marating na nila ang pwesto ng tindero, bumili ang ama ni Tia Buling ng kakarampot na karne at iba pang sahog sa lulutuin nilang sinabawan. Kumusta ka na, Manolito? Matagal ka nang hindi nakakabisita dito ah. Masyado bang abala sa bukid? Bungad na wika ng tindero habang pumipili ng karne ang ama ni Tia Buling. Oo, abalang-abala talaga kami ngayon sa bukid. Kinakailangan mabantayan ng mga palay. Marami kasing ibong kumukuha ng mga binhi. Ikaw ba, kaibigan? Kumusta ang kinikita mo rito sa merkado? Ayos naman ba? Sagot naman ng kanyang ama. Sa pagpapatuloy ng pag-uusap ng mga ito, agad namang nagpaalam ang ama ni Tia Buling sa kanyang kaibigan na sila'y uuwi na. Marami pa kasi sila noong gagawin, gawa ng buong maghapon silang nagtitinda ng mga gulay. Ilang minuto pa ang lumipas, tuluyan na nga silang nakabalik sa kanilang tahanan kung saan dali-dali naman nilang niluto ang mga karning kanilang binili. Buling, isarado mo ng maayos ang pintuan ng bakuran natin. Paniguradong babalik ang matandang yon kasama ang hukbo ng kanyang angkan. Nanghihina na sila, pero hindi pa rin tayo dapat maging panatag at kampante sa lahat ng oras at pagkakataon. Paalala ng ama ni Tia Buling. Oo, Tay. Alam ko naman ho yun. Huwag kayong mag-alala. Hindi ko sila bibigyan ng pagkakataon para makabawi. Sagot naman niya rito. Sa paglalim ng gabi, kasalukuyang naghihintay na sila Tia Buling sa labas ng kanilang tahanan. Hawak-hawak nila noon ang lahat ng maisip nilang pangontra sa mga aswang upang itaboy ang mga ito kung sakaling magkagipitan. Habang patuloy nilang pinagmamasdan ng paligid, wala sila doong nasisilayan kundi ang madidilim na parte ng mga bundok at kagubatan. Ilang oras pa ang lumipas, bigla naman silang natigilan sa kanilang pagmamasid nang makarinig sila ng isang malakas na paghuni ng ibon di kalayuan sa kanilang tahanan. Maya-maya pa, doon na nila nasipat ang pagsiliparan ng mga dambuhalang paniki sa himpapawid na siya din namang mabilisang dumapo sa loob ng kanilang bakuran. Pagpalit anyo ng mga ito, doon bumungad sa kanila ang mga aswang nakawangis ng mga tauhan ng matanda. Sa pagpapatuloy ng kanilang pagmamasid sa paligid, nasipat nila ang matandang paika-ika habang naglalakad papasok sa loob ng kanilang bakuran. Magandang gabi, Manong. Ano ang atin?
Mukhang dala niyo yata ang lahat ng hukbo ninyo ah. Bungad na wika ni Manolito. Nang marinig ito ng matanda, nagpumilit naman yung magpalit anyo, subalit sa kasamaang palad ay hindi niya ito magawa-gawa. Sa pagpapatuloy na pag-aangil nito, kitang-kita ni Tia Buling ang labis nitong pagkasuklam sa kanilang dalawa. Anong ginawa niyo sa akin? Bakit nahadlangan ang aking kakayahan para makapagpalit anyo? Sabihin ninyo, isa ba itong uri ng pambabarang? Seryosong tanong ng matanda sa kanilang dalawa. Matapos itong marinig ni Tia Buling, bigla naman yung napangisi habang nananahimik. Pagsilay niya sa matandang papasugod sa kanyang kinaroroonan, agad naman niyang tinawag ang kanyang gabay na siya namang mabilisang lumitaw sa kanyang harapan. Maya-maya pa, bigla namang pinangibabawan ang katawan ni Tia Buling ng kanyang gabay na siyang naging sanhi upang magmukha na siyang dyablo dahil sa lakas ng sapi. Pagsilay ng kanyang ama sa kanyang anyo, halos hindi naman yun lubusang makapaniwala sa kadahilanang kung sisipatin, malaray na ng salot ang paningin niya kay Tia Buling. Sila! Patayin mo ang demonyong yan! Inuutusan kitang lampahin mo siya at huwag nang hayaang makapagsalita! Sigaw ni Tia Buling sa kanyang gabay. Pagkarinig ng gabay sa sinabi ni Tia Buling, bigla naman itong ibinuka ang kanyang malalapad na pakpak na siyang naging sanhi upang masindak ang lahat ng nilalang na naroon sa paligid. Sa paglipad nito sa kanyang kinaroroonan, mabilis naman yung nag-anyong maiitim na buhangin at kasabay nito ang kanyang pagpasok sa katawan ng matanda. Dahil sa ginawa noon ng gabay ni Tia Buling, kung kaya't nagkaroon siya ng kakayahan upang mas lalong mabigyan ng kapangyarihan ang mga insektong kasalukuyang nanunuot sa katawan nito. Pagtawag ni Tia Buling ng mga insektong napapaloob sa sistema ng matanda, bigla naman yung nagsisisigaw habang patuloy na niyayakap ang kanyang buong katawan. Ilang minuto pa ang lumipas, bigla namang nagsipulasan ang lahat ng aswang sa paligid nang masipat nila ang matanda na bigla ang lumiyad at kasabay nito ang puwersahang paglabas ng napakaraming insekto. Halos lahat ng butas sa katawan noon ng matanda ay dinaanan ng mga salagubang na merong matatalas na mga galamay. May mga alupihan din noong lumabas sa kanyang bunganga at iilang mga gagamba na sinlaki ng palad ng tao. Matapos ang pangyayaring yon, agad namang lumabas sa walang buhay na katawan nito ang gabay ni Tia Buling at dali-daling bumalik sa kanyang katawan. Matapos magsanib puwersa ng dalawa, mabilisan namang napaatras ang kanyang ama nang masipat niya itong bigla ang lumutang sa ere na parabang sinasapian ng ilang libong mga demonyo. Pagsilay doon ng mga aswang, labis-labis naman ang kanilang pagkasindak na animoy tuluyan na silang natigalpo dahil lamang sa pagsipat sa demonyong nagbabagong anyo sa kanilang harapan. Buling! Kumalma ka lang! Kontrolin mo ang iyong sarili! Huwag mong hayaang pangibabawan ka ng nilalang na dapat sa'yo'y gumagabay lang! Sigaw ng kanyang ama habang unti-unting napapaatras dahil sa paglaganap ng salot at mga insekto sa paligid. Nang marinig naman ni Tia Buling ang sinabi nito, agad namang nabaling ang paningin nito sa kanyang ama habang dahan-dahang lumalapag sa lupa. Huwag kayong mag-alala, Tay. Kakampi ko sila. Kami ay iisa at nagkakasundo sa anumang bagay na nais naming gawin. Wika ni Tia Buling habang bumabalik sa normal ang kanyang katawan. Matapos nitong makapagsalita, agad naman niyang inutusan ng lahat ng insekto sa buong paligid na pasukin ang katawan ng mga aswang na naghahangad ng kanilang pagkawasak. Nang marinig ng insekto ang kanyang utos, mabilisan naman yung nagsiliparan hanggang sa madapuan ng mga ito ang mga katawan ng aswang. Dahil sa ginawa noon ni Tia Buling,
kung kaya't hindi na nagkaroon ng pagkakataon ang mga nilalang na umatake. Para ito noong pangkat ng mga hayop na hinahabol ng mga maninila kung magsipulasan sa buong paligid. Ilang minuto pa ang lumipas, tuluyan na ngang naglaho na parang bula ang mga aswang at kasabay nito ang pagbalik ng katahimikan sa buong paligid. Tanging ang natira na lamang noon sa bakuran nila Tia Buling ay ang katawan ng matanda na wala ng buhay. Sa pagpapatuloy ng kanilang pagmamasid sa paligid, maigi nila noong pinag-isipan kung ano ang gagawin nila sa bangkay ng matanda. Tay, ano ang gagawin natin sa kanyang katawan? Tanong ni Tia Buling sa kanyang ama. Siguro sunugin na lang natin. Sa ganung paraan, madaling mawawala ang kanyang bakas dito sa ating tahanan. Ayoko magkaroon sa ilalim ng ating lupa ng isang bangkay na nabubulok at inuuod. Sagot naman ng kanyang ama. Matapos nitong makapagsalita, dali-dali naman itong tinungo ang ilalim ng kanilang papag upang kumuha ng mga tipak ng kahoy. Hinayaan lang naman noon ni Tia Buling ang kanyang ama sa kadahilan ng hindi rin naman niya ito matutulungan dahil sa bigat ng mga kahoy na kasalukuyan itong pinapasan. Nang makapag-imbak na ang kanyang ama ng sapat na panggatong, agad nilang binuhusan ng langis ang katawan ng matanda at walang pagdadalawang isip itong sinindihan ng posporo. Sa paglaganap ng apoy sa buong katawan nito, ninais nilang bumalik na sa loob ng bahay upang makapagpahinga. Hinayaan lang nila noong tupukin ng apoy ang bakuran nila upang masigurong agnas na kinaumagahan ang bangkay ng matanda. Sa pagsapit ng umaga, maaga pang nagising ang mag-ama upang kunin ang mga abo sa kanilang bakuran. Pagsilay nila noong buto na lamang ang natira sa matanda, agad naman nila yung isinilid sa sako upang maitapon sa malayo. Bago sumapit ang 8:00 ng umaga, kasalukuyan ng naglalakbay sila Tia Buling patungo sa 3 bundok di kalayuan sa kanilang baryo. Doon nila ito napagpasyahang ilibing, alinsunod na din sa paniniwala ng kanyang ama. Ayon kay Tia Buling, na nasa paniniwala nila noon na kapag makapaslang ka ng isang aswang, kinakailangan mo itong ilibing sa 3 o 7 bundok upang masigurong hindi na yun babangon bilang isang amalanhig. Hindi basihan kung bungo na lang ito o wala nang natira sa laman lupa nito, gawa ng may kakayahan yung ibalik ang minsang nabulok niyang katawang lupa upang muling makabangon sa mundong ibabaw. Yon ang iniiwasan nila Tia Buling, gawa ng alam nila sa kanilang sarili na kapag umahon ang aswang na yon bilang isang amalanhig, katapusan na nilang mag-ama. Sa pagpapatuloy ng kanilang paglalakbay, nadapo na sila sa paanan ng 3 bundok kung saan maingat silang naghanap ng lugar na maaari nitong paglibingan. Pagdating nila noon sa isang puno ng akasyang nakatirik sa matarik na parte ng lugar, napagpasyahan nilang gumawa ng hukay sa ilalim upang doon ilibing ang bangkay. Buling, sigurado ka bang walang nakasunod sa atin? Bungad na tanong ng kanyang ama habang abala yon sa paghuhukay. Wala naman ho akong naramdaman, tay. Pero kung sakali mang meron, nakahanda ang aking mga alagang insektong iniwan sa ating dinaanan. May mga bagat din ako naitanim sa paligid na kayang manligaw kahit pa'y ang magagawi roon. Merong dugo ng isang aswang. Sagot naman dito ni Tia Buling. Matapos nilang mag-usap, muling ipinagpatuloy ng kanyang ama ang paghuhukay. Ang ginawa naman noon ni Tia Buling, nagmasid sa buong paligid upang masipat kung merong mga taong nagmamasid. Maya-maya pa, bigla namang napatayo si Tia Buling nang makaramdam siya ng paghinga ng isang tao di kalayuan sa kanilang kinaroroonan. Siguradong sigurado siya noon sa kanyang nararamdaman, gawa ng may alaga siyang insekto sa mismong kinaroroonan nito. Okay, naku po. Mukhang hindi umepekto yung mga
iniwang alagang insekto ni Tia Buling Parang merong nakalusot kasi 'di ba? Meron siyang narinig na paghinga. O baka yung humihinga na yon na-detect ng insekto niya tapos malalaman niya kung nasaan. Ang tanong, sino yon at ano yon? Tsaka bakit sila sinusundan, di ba? Sunod kagad natin yung 7 para hindi na kayo mabitin. Yun lang. Salamat.